Sulit yung nilakad. Ang ganda. Ang taas ng falls. Ito yung sa ano, after namin magpagudpod, along the way lang siya guys. Kay Vigan Falls. Ganda. Good morning! It's our day 4 here in ILOCOS and we're going and it's 6:30 in the morning here in Pagudpod. We're heading to ano yun, yung hot spring daw. So let's see guys what we will see in there. There we will see. Marcelize. Kasi ngayon ko lang narinig yun. Patapat bridge. Walking para mag picture. Bex, go na! Saan ka na? So, wala kami tapang hot spring. So, we decided to go to Kabigan Falls. Kabigan lang. I don't know the Tagalog of Kabigan. Ay, Ilocano ng Kabigan Falls. Ano ba yun? so naglalakad kami guys. 1 kilometer. 1.5 kilometer going to Kabigan Falls. So guys, naririnig nyo na ba ang tunog ng falls? Ayan. So, naglalakad kami ngayon. So siguro ito yung water dito, dinadalaw yan ng falls. So mga dun pa siguro sa mga dun pa sa dulo. Tawag dito is Kabigan Falls. So dito malapit sa ito yung puno. Katan. Ang taas. Yeah. So nauna na din yung meron kaming tour guide, dalawa. So nasa unahin. Dahil kami mabagal kami maglakad. Ito kung pinag-video na ito. Yan, pinag-video niya kasi tamad na siya, napapagod na siya. Alam niyo naman, tamad. Oh. Ate Joanne! Yes, yes. Wala? Diyan na? So? Yan, grabe, tingnan mo. Kulang kami sa baba. Wala na akong energy. Feeling ko, ilang kilogram nang nawala sa akin. Sana naman. Wow! Wow. Wow! To see this? Wow! Ang taas niya, grabe! Oh my God! Oh my God! Kaya to girls! Oh my God! Ang ganda, worth it! Oh, so, ang ganda! Lakad natin. So guys, ayan. Love it. Sobrang layo. Magkakalabaw kami. Naawa ako sa kalabaw. Oh my God, oh my God. Ay, Diyos ko. Di ba tayo tatabingi dito? Di pa kami nakabihis. Ang dami namin, oh. Oh. Dami kumakit. Oh. May sounds pa yung kalabaw. Basta pa kami, dumumi pa guys. si Baby Doon na Boy, kami magbibihis sa, ano,
Dun sa dun kung saan nasan yung sasakyan namin. Hala, Diyos ko, nawa ko sa Sorry ka na, boy. Mga naawa. Baka tumain Hindi naman. kaya yung kasi Baka may umutot. gulong yun. Baka umutot. Hindi, alam mo ba yung mga ganyan, malalakas sila. So, ayan guys, natapos na kami dun sa Kabigan Falls. After namin maligo, nag-order na rin kami ng ng food at dun na kami, nagpaluto kami doon and then kumain. So, yung bill namin, magkano magpaluto doon? 1,040, good for 10 persons na yon. And chubby person. And then ilang ulam? With allo rice. Bangus, Lomi. pritong may lomi, and then may pinakbet, tas ani rice na din yan. So, okay lang. Saka hanto. So, sulit na din yung 1K, mahigit. Okay na din yun. Kasama sobrang pala. And then yung entrance dun sa Kabigan Falls is 30 pesos per head. So, sulit din. So dun mismo sa falls guys, bawal doon magsabon-sabon. Ganon. Ulan pa rin. Welcome to Bangi! Still raining. Pero kanina sa Pagudpud, maganda yung weather doon. Then pagdating dito sa Bangi, ayan na. Sarili ako 10. Empanada. Picturean pa nila. Picture muna bago ka makakita. The famous empanada here in Vigan. Vigan. Ang laman ng empanada nila guys ay ano man. May egg. Bex, ano yung laman ng empanada nila? Okay. Papaya po yan. Papaya? Papaya, egg. Papaya, longganisa, tsaka egg daw ang laman nito. Ayan. Masarap? Sarap. Masarap. Sa itlog. Ano, masarap? Kami. Yeah, masarap, yeah. Ayan, kaya. Yeye pa ba? Magkano, Bef? Hindi na rin. 35 pesos. Oh, 35 pesos daw yan. Money. Yung okoy, yung okoy. Ako hindi ko alam. Super yummy. Worth it, Dex. Magkano yung okoy? Okoy, magkano? 35. Oh, same price lang. Magkano? Kalodog. 150. Kalesa. Isang kalesa, 150. Kali, solo ko. Ito yun. Yan. Hi! So, ayun, hindi kami nakagala ng gaano sa Vigan kasi sobrang lakas na ng ulan, guys. Hindi, oh. So, dadaan muna kami ng Marsha para bumili ng pasalubong. Bibingka.
Cassava brownies. Masarap yan. So, bumili ako ng brownies kasi masarap daw yung brownies. Bili mo? Pudding. Tsaka, Royal bibingka. ayan. Ay! Ayan. After namin sa Marsha, try naman namin dito sa The Sisters. Oh, yung ihaw-ihaw. So, sabi ng friends ko, masarap daw ang bibingka nila. Pero may bibingka ka na, Bi, di ba? Pudding yun, Bex. Ate, magkano yung chichacorn? 45. Dalawang ako. So guys, pauwi na kami ng Manila and may bago kaming ampon. Meet Velvet. Meow. Yoy-yoy. Meow. Pusa. Ayun. Yoy-yoy. So, ayan. Galing sa kanila yan. Ang dami nilang aso. So, kinuha namin ang isa. Anong lahi, Bex? Maltese and Maltese. Anong Maltese? Machitsu. Ayan daw. Anong So, we're here in Santa Maria Church. Ayan, yung old, ano nila. Ganda. Anong tawag dyan? Hindi niya alam. UNESCO, sabi mo UNESCO Santa Maria Church. UNESCO Santa Maria Church. Ang aming bagong ampon, Meet Velvet.